Mabalintay sumala po. Ayan, mega love shoutout po sa lahat dyan. Kagawad TV official, mega love shoutout. Ayan. Thank you for coming, Kagawad. Danap. Thank you so much. Ayan, thank you sa paharang dyan. Maraming salamat. Ayan. Oh, ayan. Ganda ng lampa. Sana all. Ayan. Lampshade. Oh. Ito na. Natin yung yung ilaw para mag-ano siya. Thank you. Kumusta dyan? Ayan, matagal na hindi ako nag-LS. Parang hindi ko na rin kaya mag-LS ngayon. Ayan, yung mga nandyan, wait lang ha. Umakyat, Kagawad, gusto mo? Diba bakit ganyan ang sounds host? May graduation ba dyan? Wala, hindi graduation yan Parang yan, kutilyon. Sayawan. Sa bahay mo ako bro. Ay nako, ayoko host. Nakahubo ako ngayon at kakarating ko lang galing sa Puyat okay bro, okay. No worry. Ano tong pila na pila? Ay, nakapila ka. Salamat bro, welcome. Ayan po ang ating kaibigan na si Kagawad TV official. Ayos yung yung patawa mo dito.
natin dyan. Cha-cha, non-stop. Ayun, yan host, okay yan. Ballroom naman, sige, sayawan na, pwede. Okay, last one ako sa'yo, bro. Last one. Times 2 natin ang pag-play para mabilis, no? Ganda ng setup ng studio mo ha, pang malakasan na ba yan? Ito lang oh, hindi pa ano yan, nagpatatak lang ako. Nagpatatak lang ako nung nasa Pinas ako, bro. Ayan, 5 million in the house. Ayan, pwede nating i-share ang ating live. I-share ko nga sa Facebook mo para may Bro, may ano ka, may Facebook page ka. Naka-ano dito. Bravo Channel, mega love shout out. Ayan po si Bravo Channel. Di mo ba nalata pati t-shirt? Biyak di Hawaii na. Pwede kayong mag-request ng kanta, mga ano. Ayan, habang wala tayong bisita, sige mag-play lang po tayo. Okay.
Ganda isuot yan sa biyahe. Oo nga eh. Ayan o, gaggawa eh. $6 million in the house, mega love shout out. Ayan. Thank you, Kagawad. Sige, tingin pa tayo. Naka-play na ako ng isa sa'yo. Okay. No problem, host. Sabay ako dito. Sige, sige, sige. Salamat, salamat. O, yan. Nandito naman ako sa bahay mo. Okay. Ayan. +1 again. And then play. Bakit walang harang? Kagawad, bakit walang harang? Ayun, sarap na. Pwede tayong sumayaw mga kabiyag dyan. Shoutout sa mga naka-BG dyan. Libre po. Dot po. Sige, sige, sige. Yung mga nanonood pa sa Facebook page po natin, maraming salamat yung mga nandyan. Para maka-message po kayo, punta po kayo sa ating live stream dito sa sa ating YouTube channel. Diba? Mega love shoutout Sol. Thank you so much for coming. Ayan, maraming salamat. Ayan, Sol. Lee Song Song, mega love shoutout Lee Song Song. Ayan, thank you so much Lee Song Song for coming. Okay. Thank you so much Lee Song Song. Ayan, welcome back again Lee Song Song. Matagal na akong hindi naka-live. Thank you so much. Ayan.
maraming salamat. Letlis TV, mega love shoutout, thumbs up bro, maraming salamat dyan. Ayan po, tignan po ang ating nakapin si Kagawad TV official. Ayan, good morning bro host, good morning. Ayan, maraming salamat para mahimasmasan ko kayo. Eto, para sa inyo. Ayan, good morning bro host. Bakit wala akong harang? Di ko alam, may harang yan. Ayan, maraming salamat. Sige, tustukan natin yan. Okay, ayan, natibay. Ayan, meron akong may didikit sa'yo isa. Ito. Sige, ayan, tustukan natin yan. All, kalembang all. Hindi na ako magbakas ha. Meron akong may dikit sa'yo isa, sis. Ibakas ko na lang yung mail ko. Ganda ng browser mo. Pinagawa ko sa Pilipinas. Welcome Sisi. Ayan. Ayan, nakadalawang tamsak ako sa'yo. At saka napanood niyo yung ano. Sarap isayo niya bro. Oo nga, sarap. Sabay kagat labi. Diba? Sabay kagat labi. Sayaw ka kasi. O sige. Kagat labi pa. Makita yung bell ko pag tumayo ako. Ayun. Ayan, tapos na yung ano. Ayan, Sisi, tigilan mo rin yung nakapin na supportive yun yan. Ayan. Kung kilala mo si May Myers family, si Mirna Norris Kapitbahay USA. Ayan, kaibigan niya si Kagawad TV official. Ayan. Posturan mo nga ako sa banner mo na yan. Paano gawin? Inbox tayo ng free ka ba? Okay, sige. Ano ba yung StreamYard mo? Nag-purchase ka ba ng StreamYard o yung free na StreamYard? Sa StreamYard ko to. Meron nakalagay dito sa banner, ilagay mo. Ayan na. Ayan na. Sino pwedeng umakyat dyan? Ayan na. Ayan, 5 million in the house. Thumbs up here, Letlis TV. Okay, maraming salamat. Ayan. O, sige.
Kagawan TV Official, magbabalang po tayo ng bahay dyan. Alisin muna natin yan, no? Ayan, mas maganda muna dito, no? Para, ano. Diba? Hello, sound. Hey, ayan, mas maganda pala. Para hindi pa man tayo kakanta, diba? Wala pala ako sticker. It's okay, no worry. Ayan, mas maganda to, original muna. Pag kumanta ka na, palitan mo na, di ba? Mga siki, labyog sa mga kamo, labi na kung tsatsaan to ka, itay mingi kagan. Ayun, pauri-uri, woohoo, madang ayun. Kita nung ikaga. Ito. Pepito 1, mega love shoutout. Musta Pepito. Ayan, Pepito. I-try natin kita tingnan ito pag di ko padikit yung si Pepito. Ayan, Pepito. Ayan. Senos Mark, may kalab shoutout sa iyo. Senos Mark, mayroon akong ibibigay sa iyo isa. Ayan. Ayan, nandito ako sa fish mo. 7 million in the house, may kalab shoutout. O sige, 1. Isang dikit para sa iyo, Senos. Ayan, pangalawang dikit sa'yo, Senos. Ito, pangalawang dikit. Ayan, Letlis TV. Dan po, ma'am, sabi. Ayan, maraming salamat, Pepito. Salamat, host. Welcome. Ayun. Thumbs up ulit here, host. Thank you so much. Ayan, sige, mag-change account nga tayo para makatamsak po tayo sa iyong mga bahay dyan. Welcome, Pepito. Thank you so much, Pepito. Sayawan na! Ang laki na bahay ni Pepito. Diba? Sana all. Sige po, maraming salamat ganda ng sounds. Yan. Ayan, tamsak again sa iyong premiere si Sets. Oo nga, laki ng bay. Oo nga. Pero in fairness, alam nyo, kahit sa mga natin, mga kapwa nating YouTuber, kahit malaki ng bahay, kailangan nilang magdoble kayod din kasi madedemoni pag ganun lalo na kung small YouTuber tayo tapos umaangat lang yung bahay natin dahil sa mga ganito dikitan. Dapat magdoble kayod din, di ba?
mag-upload, lalo na kung hindi nagba-viral mga video natin, hindi. Wala tayong makukuhang revenue. Malaki man o maliit ang bahay, parang same pa rin, di ba? Pag kahit malaki, pag di ka doble kayod, wala. Oo, update. Thumbs up again, CC. Plus 1 thumbs up again. Ayan na si Pepito. Tingnan natin yung bahay ni Pepito ulit. Ayan, kahit ano. Ibigay natin to para ma-update yung mga alagad natin. Didikit natin mga alagad para ma-update. Ayan. Ayun, welcome. Yan yung mga nag-BG dyan. Pwede kayong mag-request hanggang matapos nito. Pwede tayong kumanta kahit 2-3 lang. Ayan, meron na. Pero kung gusto nyo, sayawan na lang natin yan. Sayawan nyo. Thank you. Ayan. Ayan na mga pulis! Diba? Habang ako'y nabubuhay, di ko alam yun. Try natin yung praktisin. Lee Song Son, mega love shoutout! Pepituan, alagad naman yung binaba mo. Kabaliktaran yung binaba niya, oh. Sige, dikitan natin at least ano to. Sige. Lee Song Son, itry natin to, Lee Song Son, ha. Ayan, very supportive si Lee Song Son. Yeah, try. Okay, thumbs up, Lee Song Son. Sige, try natin yon. Try natin. Thumbs up again, Lee Song Son. Sige nga, try nga natin yan. Parang gusto kong kantahin. I-stop muna natin yan, ha. Bravo Channel, thank you so much. Patapusin lang natin yung kanta na yan, ha. Malakas ba yung mic natin? Malakas ba? Kasi minsan hindi malakas eh. Hello song. Hey.
Wow. Ayun oh. Kinaya na lang kahit hindi kaya, di ba? Ayan. Ano nang susunod? Sige na. Meron bang kanta niyan? Isa na kanta. Arval TV Vlogs, mega love shout out. Ayan. Thank you so much, Arval TV Vlogs. Ayan, pakidikit naman po yung nakapin. Ayan ang kanyang premiere. Ayan, at saka magbaba po tayo ng bahay para ma-watch ko po kayo, ha? Ayan. Sige, pag hindi kayo magbaba ng bahay, hindi ko ma-watch ang mga ano nyo. Oh, mayroon po tayong pamplay dito, mga kabiyag. Ayan. Sige. Ano pa yung kanta ni... Mag-request nga kayo, kanta ni Sanchay. Maganda yung mga kanta ni Sanchay. Sunshine Day. Admin Leslie Steve. May club shoutout. Kilala pala ni admin si Arval. Oo nga, yan pala si Arval. Ano pa yung kanta ni Sanchay? Mga kabiyag dyan. Di ko na alam. Wait. Nandito habang ako'y nabubuhay. Puro naman yan. Iniibig kita. Bro request. Sige. Para kanino yan? Kay ano yan? Roel Cortez? Kay Roel Cortez yan? Ay, sorry. Wala palang jacket. Okay. Sige, may jacket na. Kasi yung laptop kasi tinitingnan ko. Okay, may jacket na. Sige, magbabalang po tayo ng bahay dyan. Ayan, maraming salamat Arval. Ayan, ito ang request ni Sis. My life is essential. Wait lang. Habang yan muna, ipatugtugin natin. Ayan. Sige. Ayan na. Bakit natin? Ang bilis naman yung kanta. Ayan na po. Welcome. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang akin sa puso ko. May love. Kaya ngayon'y laging gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka at sa tuwin ay nababalisa. Dahil bang puso ko'y labis na umibig sa'yo, hanggang kailan matitiis ilim ang pag-ibig ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kahirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo
na pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako ibig sa'yo, ikaw pala ang aking sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kahirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na inibig kita. Nais kong malaman mo na inibig kita. Nais kong malaman mo na inibig kita. Ayan na po. Ayan po ang ating ang request ni Letlis TV Official, Iniibig Kita. Kanino kaya yun? Ayun. Maraming salamat sa lahat dyan. Meron po tayong isang another request. Ayan. Bravo Channel, thank you so much. Ayan. May nag-request kanina dito. Asan na? May nag-request. Ayan, wait lang guys ha. Ayan, ang ating super chatter kanina. Ito ang para sa iyo. Ayan, maraming salamat sa ating super chatter na si Sol. Ayan. Ano yung request mo kanina, Sol? Kantahan mo nga yung Isipin Mo Mahal Ko. O sige, isipin mo mahal ko. Paano ano yun? Thank you so much, Bravo Channel, sa mahal ko. Sino kaya yun? Ayan, pakidikit naman po si Vincent. Sige, dikitan kita, Vincent. Maraming salamat, Vincent. Ayan. New friend sa'yo, Vincent, ha? Short video. Kain tayo, guys. Tanghalian. Ayan, full kalembang na ako sa'yo, Vincent. Sige, bigyan kita ng balit at ididikit ko sa'yo, Vincent, ha? Okay, dikitan po yung nakapin. Okay. Ayan, maraming salamat sa stay home dyan. Nandito ako sa short video mo, Vincent. Ayan, maraming salamat. Mag-request ulit ay magkantang ulit tayo. Isipin mo, mahal ko. Kano yun? Ayan. Kaya ko kaya yan? Si Sanchay pa may kanta niyan. Sige, try natin. Salamat po, host. Welcome. Ayan. Di na ako nagbaka sa at least. Dinikitan mo na ako. Secret. Secret daw. Oh my G. Sino kaya yun? Secret talaga Sige, baba mo pa ng bahay, Vincent, ipin po natin. I-try natin ipin yung bahay mo. At dikitan po yung mga kaibigan natin dyan. O kaibigan mo na si Letlis TV, si Arval. Sige, ibaba mo lang ng bahay mo para maipin ko ha, habang ako'y kumakanta nito. Okay?
Try natin to. Isipin mo, mahal ko, requested by
nag-request yan. Thank you so What if you much. could do At sa ating super chatter, maraming salamat sa ating super chatter again. Sol, ayan. Thank you so much. Ayan, maraming salamat. Alright, Gene G Vlog, mega love shoutout. Ayan, 10 million videos, mega love shoutout po. Ayan, maraming salamat sa ating mga kaibigan dyan na nandyan. Ay, diba? Ayan, dahil dyan sa iyong palipad again, solid ang para sa'yo. Ayan, maraming salamat everyone. Okay, anong susunod na kantahin po natin? Sige, dikitan po natin ang ating nakapin. Yung nakapin po natin. Ayan, pwede po kayong mag-request. Okay, may time pa tayo mga kabiyag dyan. Ayan, maraming salamat dyan. At ako'y mag-play po ng yung nakapin. Sige, dyan lang po tayo. At okay, isang dikit para sa'yo, rival. Ayan. Wait lang po, jacketan po natin yung mga nandyan na. Ayan, Ching, wait lang. Ayan. Okay, may jacket na. Sige. At tayo magtamsak sa kanyang premiere yung nakapin. Ayan, maraming salamat. Okay, mag-wave na lang ako dyan ha. Ayan, maraming salamat. Okay, magbaba lang po tayo ng bahay para may play po natin habang tayo nagkakanta dyan. Ayan, Arval. Okay, isang dikit again para sa'yo, Arval. So, dalawang na dikit, tatlong tamsak sa iyong premiere. Alright. Ayan, maraming salamat sa iyong lahat. Ayan, okay. Kung sino pa hindi pa, kung meron pa kayong Facebook page, guys, pwede nyo po akong i-follow sa ating Facebook page. Ayan, maraming salamat. Ayan. Pindan, ayan, salamat sabi ni Vincent. Ayan, Pindan. Okay, ayan, maraming salamat dyan. Right. So, ano yung request kanina? Welcome, bro. May nauna, parang may nauna pa. Bigay ka ng may kapal ka pa. Sige. Yung request ni Vincent, bigay ka ng may kapal. Ayan. Wait lang guys Ayan. Karaoke. Female naman yung version niya. Ayun o. Ayan. Marami nang bigay ka ng may kapal dito. Pero female version naman, no? Love is na DJ Bombom. Ayan. Mas maganda si DJ Bombom. Ayan. Sige lang po. Baba ng bahay. Ayan, dikitan po yung nakapin. Vincent, ibaba rin ng bahay mo para madikitan ko na. No? Mabigyan ko ng 2 banana. Ayan, at makawatch po ng iyong video. Ayan. Salamat po sa pagsabit. Welcome. OTW na Vincent, sabi ni Arval TV Vlogs. Ayan. Try nga natin yung ito. Ito yung request ni Vincent. Bigay ka ng may kapal. Ayan, para sa inyo. Hindi ko naman nakalain na at ito rin inasahan ka. Nang tulad mo ay aking makilala. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alilangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinintay kita na kahit tagal.
nag-aalilangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibo ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita na kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y amot kamay na kita mahal. Thank you so much, Letlis HKTV. Thank you, Bravo Channel. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibo ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibo ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. Bigay ka ng may kapal. Ayan po, maraming salamat sa mga nandyan. Ayan. Thank you so much, Letlis TV, Team Idol, one team, one vision, one goal. Ayan. Team support, Team Idol, team support, one team, one vision, one goal. Ayan. Ayan po ang binaba ni Letlis HKTV. Ayan. Ano yung request mo kanina? Baka di ko alam yon. Ayan, done na ako sa'yo, Vincent. 2 dikit. Ayan, bali pangatlo yung main ko. Ayan, sige lang po. Sige, yung mga nandyan. Yung mga hindi pa nagbaba ng bahay, pwede nating i-watch. Yung Vincent, tapos na. Arvan. May umalis na ba? Sige, magbaba lang po tayo ng bahay. Wala akong kasalanan. Pag di ko na i-play yung mga bahay nyo, matamsakan man lang. Ayan, maraming salamat. Sige, ipin po natin si Vincent, no? Ayan, maraming salamat dyan. Ano yung request kan? I just fall in love again. Paano? Di ko alam yun ata. Kung di ko alam, play ko lang I just fall in love again. Kano? Ayan, habang tayo nag-search ng pwede tayong mag-play. Ayan, sayaw muna habang ako yung nagsisearch. I just fall in love again. Welcome, Vincent. Ayan. Si Ann Moray. Again and again. Oh my God. Again and again. Alang tawa ko, garampingat. Ay, Diyos ko. Sige, try nga natin to. Try natin. Baka di ko kaya.
Alam mo yan, di ba? Hindi ko alam. Ibaba natin na. Wow, ang ganda pala. Dreaming, I must be dreaming, when I am really lying here with you. Baby, you take me in your arms, and though I'm wide awake, I know my dream is coming true. No, I just fall in love again. Just one touch and then it happens every time. And there I go, I just fall in love again. And when I do, I can't help myself, I fall in love with you. Ganon. Ngayon ko lang kinanta yan. Magic, it must be magic. The way I hold you and tonight just seems so bright. Easy for you to take me to a star. Heaven is the moment when I look into your eyes, and oh, I just fall in love again. Just one touch and then it happens every time. And there I go, just fall in love again. And when I do, I can't help myself, I fall in love with you. Can't help myself, I fall in love with you. Ayun, ayun pala. Okay, more practice. Yan, at least. Pang babae kasi yan. Kaya yung voice ko mababa. Ayan, maraming salamat sa pag-request niyan. At least nakanta ko rin yan. Kantahin mo lahat ng request ko ha pag pumasok ako sa iyo. 3 song na yan! OMG, pumasok ako sa iyo. 3 song na yan. Ang importante sa akin para sa mahal ko. Yan. Host, yehe, ang galing talaga. OMG. Sino kaya yon? Sino kaya yon? Ito ha, kantahin ko. Alam ko may nagre-request to noon. Alam mo kung sino may kanta nito. Sino kaya ito? Ito ulit. Para sa inyong lahat, guys. Unang kita pa lang sa'yo, nabihag mo. Sangiti mo na kay tamis ay nakita ko. Araw-araw kitang naisip, kasama ka hanggang sa panaginip. Bakit nga ba ang puso'y di mapigil na umibig sa'yo? Yun ka na hanap ko sa tuwina, yun kang sa'kin nagpapaligaya kapag nag-iisa.
kasama, nalilimutan ng problema kapag kapiling ka. Dati yun. Huwag namang pagbawalan ako, ibigin ka. Kung sakaling may minamahal ka ng iba, araw-araw kitang naisip, kasama ka hanggang sa panaginip. Bakit nga ba ang puso'y di mapigil na umibig sa'yo? Yun ka nanganap ko sa tuwina, yun kang sa'kin nagpapaligaya kapag nag-iisa. Na kailangan kasama, nalilimutan ng problema kapag kapiling ka. Yun ka nangarap ko sa tuwina, yun kang sa'kin nagpapaligaya kapag kapiling ka. Ayun, yun ka. Yun, dati yun. Bravo Channel, thank you so much. Kapag kapiling ka. Ayun, maraming salamat sa mga nandyan. Thank you so much sa iyong pag-support ko sa ating channel. Bravo Channel, thank you. Vincent Cheer, thank you so much. Ayan. Maraming salamat. Ayan, pwede po tayong mag-request ulit habang ako'y nandito at malapit na po tayong mag-end. Sige, maritesan na lang. Dati may nagmamayari ng song. Ano pa? May gusto kong kantahin ito, ha? Ayan, maraming salamat sa mga nandyan guys, ha. Thank you so much sa iyong pag-support ko sa ating channel. Ayan, maraming salamat. Meron pa akong premiere, di ko binabay. Tingnan nyo lang guys, ha. May premiere po ako, patamsak na lang po at tayo meron akong premiere, di ko na binaba. Kayo na lang po ang binaba ko. Ayan. Vincent, ayan, nag-change account ako. Sige, meron pa akong isa sa'yo, Vincent. Ayan. Okay, tasam ko na yan, host. Okay, salamat, Sisi. Ayan. Mag-change account po tayo ulit. Ayan, para madikitan ko. Sige, magbaba lang po tayo ng bahay, guys. Agbiag mabuhay. Sige. Salamat. Ayan, mabuhay kami. Kapsat. Ayan. Ayan, bali 5 ako nakadikit sa'yo. Sige, agbiag. Okay. Tapos naka-watch ako sa iyong sa short video. Ayan, ito ang kantahin po natin to habang tayo Ayan, ito para sa inyo guys. Ayan.
Ayan, dalawang dikit sa'yo. I've been along with you inside my mind, and in my dreams I kiss your lips 1,000 times. I sometimes see you pass outside my door. Hello, is it me you're looking for? I can see it in your eyes, I can see it in your smile. You're all I ever wanted, and my arms are open wide. 'Cause you know just what to say, and you know just what to do. And I want to tell you so much, I love you. Carding, di maguba. Kablag, ayan, may galap shoutout. I long to see the sunlight in your hair, and tell you time and time again how much I care. Sometimes I feel my heart will overflow. Hello, I've just got to let you know, 'cause I wonder where you are, and I wonder what you do. Are you somewhere feeling lonely, or is someone loving you? Tell me how to win your heart, for I haven't got a clue. But let me start by saying I love you. Plus one to you, Canada Wonderland. Ayan. Ayan. Plus one sa'yo. And then paharap. Dikit ko na lang itong dalawa. Okay. Plus two sa'yo, Carding. Di maguba. Hello, is it me you're looking for? 'Cause I wonder where you are, and I wonder what you do. Are you somewhere feeling lonely, or is someone loving you? Tell me how to win your heart, for I haven't got a clue. But let me start by saying I love you. Ayan. Thank you so much, Vincent. Ayan. Okay. Plus two sa'yo, Canada Wonderland. Ayan, maraming salamat, guys. Ayan, thank you so much. Welcome, Vincent. Ayan, welcome, Vincent. Ayan, apo, isunod po natin si Carding. Ayan, nag-plus ako kay Carding. Okay. Ayan, maraming salamat, guys, sa iyong pag-support po sa ating channel. Thank you so much. Sana next time ulit, makikita niyo na lang po ang aking upcoming. Pwede niyo kayong
tayo. Mag 1 hour, 30 minutes lang tayo. 10 minutes pa mga kabiyag. Eksakto na lang to pag matapos na itong tugtog natin. I'm a fool. Nakapindan, sabi ni Vincent. Ayan, ayan. Maraming salamat, Vincent. Ayan, mag-iwan ka lang ng bakas. Baka nag-fly away na. Ayan, ceremonial in the house. Thank you so much. Ayan, maraming salamat guys. Ayan, na tayo mag Thank you so much, Bravo Channel. Ayan. Ayan, tapos na ang ating isunod natin to kotilyon. Try natin. Ayan. Ayan, maraming salamat guys.
Wolf, mega love shoutout. Ayan po si Ojo Wolf. Ayan po, dikitan po natin si Ojo Wolf. Ayan, thank you so much Ojo Wolf. Okay, wait lang. Okay, you have a moderator already. Ayan, padamsak naman po ang aking premiere mga kabiyag. Ayan. Ayan, maraming salamat Ojo Wolf sa iyong pagbisita sa ating channel. Ayan, maraming salamat Han. Thank you so much. Malapit na po tayo mag-end mga kabiyag. So, nakaano na tayo? 1 hour, 5 minutes pa. Ayan. Ay 6 minutes, ay 4 minutes. Ayan. Diba? Mega love shoutout host. Gonna know to Wolf. Ayan, thank you so much. Ayan. May jacket na Ojo Wolf. Kanina po, gusto ko lang magpasalamat sa ating super chatter kanina. Ito ang para sa iyo sa ating super chatter. Ayan, maraming salamat. Ayan. Thank you so much guys. So magpa-play na po tayo ng maraming salamat Vincent. Ayan. Mag-play na po tayo ng Insomi. Ayan. Thank you so much guys.
So, oops. Okay, so mga kabiyag, hanggang dito na lang po tayo. Sol, bye host. Sabi, okay, bye-bye. Okay. Ganun ba? Oo. Ayan, maraming salamat everyone. Salamat po sa ating mga supporter dyan. Thank you so much sa ating member. Thank you so much sa yung support. Ayan. Okay, bye everyone. Keep safe and God bless. Mabuhay po tayong lahat hanggat gusto natin, 'di ba? So, hanggang dito na lang po tayo. Bye-bye everyone. Bye.